Ala si Kwan. Lah, nagpaputo sa buhok. So naay barber niya dito. Ay lang background music ba? Master Puppies. What's up mga pamilya? Welcome sa akong YouTube channel. Bernie Bitok Bitok is here. Boy Negri is also here. And we're about to watch the trailer of Thor 3 Ragnarok. Or 3? Horror Thor 3. Horror na rin Thor day. Dili, bastos siya, Thor. Thor. Ito na, ito na. I know what you're thinking. How did this happen? It's a long story. Ala si Kwan. 6K ba? Sige na, Blanchett. Si Blanchett. Yung kagihan ko ano? Dibungkang yun. Hala. Kuha ko yung background ba? Familiar. Familiar ba? Mula, sa ilan ang lugar ng planet sila nag-away? Star Wars man. No, hinay na lagi siya. Bali, ay, hinay mo niyang power basta nasa sa ilang kuan ba planet. Oh, wala. Di man, ordinary na ba siya? Di siya nga nawa. What have you brought today? Tell me. A contender. Nagundor pa? Kabuti ba yan? Lah, Okay. balik si Lucky. Ano yung patay na si Nabuhay Lucky, di ba? Lah, nagpaputo sa buhok. So naay barber niya dito. Ay lang background music ba? Sa Shrek mo na. Nanayan ko no? Shrek 2. Nanayan ko na ni. Yung wings ba sa helmet? Lala, sa ni Warcraft? Yes. It's a yes. What? We know each other. He's a friend from work. Ay, si Hawk. Wala si Hawk. Salamat. Allah. Ragnarok. Sorry. Di Ragnarok mo di ba online games? Okay. Okay, what can you say? Pwede na. Piliin ako Thor to nga movie. Auto gila dre. Thor to siya, Si Hawk ni Abo. Ragnarok. Si Hawk ni Abo. Di yung music ba? Background. Oh, mo man sa katong Shrek bitaw nga nag-aw. Gisulong bitaw nila nga na yung mga langga, mga Animated tanan-tanan ba o. Kato na yung igawas, kato nag-anadize. Di ba si Shrek to? Kasi man to mao si Kwan mo to. Babae man. Sa Warcraft man to. Ano yung Warcraft si Kwan mo din? Si Credible Hope. Napaputol siya, babura siya gato si sa NBA bitaw nga si Ikson ba ni? Ay si Juan si Gasol. Oh, kaya katigson ni Pau Gasol. Oh, si Ipagawa sa picture. Ano? Tara ka na. Oh, di ba? Oh, pareha oh. Fairness, mas di gwapo siya. Fairness, gwapo nga movie. Pero na-Avenger. Ito si Hawk. Si Hawk. Kwan, exciting siya kay wala man takabaloon sa story ni Thor, or di man kay familiar si Thor. Actually, di kayo, wa kay kung yun nakasunod ng nabuhi man Or yung si Juan movie. ba katong si Luke. Loki. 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 Di ba matay? But na, Nabuhay Ison naman man, siya. ison man. Iyon itong gisave. Huwag kayo kung nakasunod ng Kwan, manana mo ani, manana mo. Pwede. Pwede. Wala Pwede tayong kay ko, wala kasi tayong di pulis. kay ko, ano kay, sa non-Marvel, Hmm. but na di kay ko interested aning Kwan. Kaning Thor. Dili tayo. Si Thor. Jack, si Jack. Thor Jack? Dahil ito. Basta na. In fairness at tala. Ang ganda. We know each other. He's a friend from work. Oh, come on. Ay mga pamilya, kung mutanaw mo, paki-comment lang below. Kung dili mo mutanaw, paki-comment gyapon. Kung Yes. gusto mo tanaw sa mga vlog ni Bernie Bitok Bitok, just search Bitok. Narang Bitok link University. below. Narang link. Ay, Magic. magic. Follow Push na ko. Boy Negro. Follow Boy Negro sa Ah, pwede. ayan. Sikon para may exit.
That's it. That's it mga amiga. See you again on the next one. Mananata og Thor next time. Jack. Pero Batman ang akong suot. Okay na gyapon. Bye That's it. guys. Bye-bye. Marta mo.